Hello po Mami Bear. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Biyahe ni Manoy siya. Hello po, may jacket ka na po. Biyahe ni Manong Baika. Hello po Mami Bear. Hello po, maraming nabanggit po. Sa ano po, sa Pasakaw, Camarines Sur. Biyahe ni Manoy Baika. Pasakaw po siya. Kayo po, saan kayo po sa ano? Bicol din po kayo? Kami ay taga Pasakaw. Camarines Sur. Walang magawa kaya mag-live muna. Hello po sa inyo lahat dyan. Thumbs up naman po sa nakatin. Ate Ina, maraming salamat. Bakit walang nag-live, Tina? Pagdating ko, walang naka-live. Wala din, tinignan ko si si Pugak, wala.
Nabihira yata mag, ano ngayon, mag-live. Anong niya? Pinuntahan ko eh, wala eh. Wala, Tina, hindi naka-ano. Hindi naman naka-live. Ay si Bunso, naka-live, yun nandun ako kanina eh. Pagkatapos nga ni ano, ni Foodbad, wala nang nag-ano. Eh, umalis ako kanina. Ano ni Bunso. Pagbalik ko, wala pa rin. Diba, antukin ako. Kaya diba, maka 2 hours lang, diba? Di, mamaya na lang. Mamaya na lang 5 hours. Pang silent. Di wala eh. Makatulog na. Wala ang naka-live.
Hello, Insan, kumusta? Nasabit ka dyan. Hello, kumusta? Okay naman siya, mano na siya. Nasa 1.7 na ako ngayon. Araw-araw din naman siya maangat. May mga nag-ano na kasi. May mga nag-reply sa akin. Taga Florida. Oo. Dati ang 200 pa lang watts hour eh. Panay tiyaga, ngayon pa 1.7 na. Sa loob lang ng may isang buwan lang. Nakakuha na ako ng 1,500 na watts hour. Sa isang may isang buwan. O kasi dati bumagsak yung ano ko, yung watch hour ko. Yung dati nasa 400 eh, bumagsak ng 50 na lang siya. Tapos eh, mga ano din, nanalo ako sa mga pag-games. Yun, nag-ano siya, nag 270. Nagsimula na ako mag-live. Hmm. Ano na siya, tuloy-tuloy na yung angat niya. Kasi minsan sa mga live ko, ano, nakakuha ko ng 69 watts hour. Kaya nga lang, 7 hours yun. Okay lang yun, 7 hours. 69 watts hour naman. Kabubukas ko pa lang kasi nakita ko walang nagla-live sa kanila eh, kaya nagbukas ako. Natulog ka na, Kit? Natulog ka na? Daran may di cellphone, natulog ka na. Oy, Jay! Nag-ano mag-live, wala nagla-live kasi. Baka makatulog ako maaga eh. At least naka-update na ako ng 2 hours. Diba? Ay, inano ko nga pala yung ano mo. Nabot ko yung bahay mo. Jay.
Sipag, ngayon lang ako nag-live. Saka mamaya. Okay lang naman san, yung ano, kasi kahit nag-play ako ng live eh. Yung mga live ko, piniplay nila. Tapos, yung may premiere, yun, sunod-sunod yun. Kung anong oras. Kaya lang, hindi pa ako marunong gumawa ng premiere. Mga ano kasi, yung mga yung nakuha ko, lahat sila nasa abroad. Tumutulong talaga sila sa mga watch hour. Thumbs up din siya. Okay. Oy, Ate Mitch Vlog. Maraming salamat po sa pagpunta. Wala, ako lang mag-isa. Alam naman dito sa kwarto. Oh. Wala. Mag-isa lang tayo. Wala tayong makakasama. Kolpak sa nakaping. Maraming salamat, Ate Mitch. Salamat san sa pagtambay san. Ate Mitch, kay ano yan, ay salamat san sa pagtambay sana. Bintang gala. Bakit Jay? Tinignan mo ba? Wala naman kasing bago na upload. Mga ano kaya ito, mga busy pa, hindi pa na ano. May mga ano kasi sila eh, na may mga trabaho eh. Kaya minsan gusto mag-live mga 11 na eh. 11 ng gabi hanggang alas 5 na madaling araw. Kasi sila mga nag-ano na, nagpapahinga na sila. Lawa, ay ano mo dyan, Jay? Kabit natin. Wala, nag-ano kami, nangingisda kami. Nangangawil kami ng ano, isda na malalaki. Kaso nga lang ngayon, yung bangka, i-repair kasi may mga ano na, mga sira na yung ano, yung bangka. I-repair siya para paglaot namin yung panghuli na naman ng tuna, ang
gagawin namin. Kasi ano yun eh, malalaki ang alon dun eh, maamihan. Kaya nirepair muna yung bangka. Bumigay na sa ano eh, sa alon. Oo, mga tuna. Andiyan sa ano ko, nasa vlog ko ah. Andiyan sa vlog ko, Jay ah. Kaso nga lang, hindi pa ganong ano dyan. Oo, may mga ano ko dyan, may mga video ah. Nung nangangawil kami, meron ah. Amik, Amik TV. Oo, yung ano, yung nanguhuli talaga kami ng isda. Binibidyo ko yun. Kaya lang, yung mga kasama ko lang nabibidyo ko. Kasi ako ang nag-ano ng camera. Ako hindi nila mabidyohan kasi ba malaglag yung cellphone. Kaya busy sila. Kaya nakaka-video ako kasi ako lang nagbibidyo. Ronald Aga, makarampo. Ay, maraming salamat kapatid, Gigi Galo. Kala, Ronald pala ang ano, may ano ka na, may jacket ka na. Hmm.
Saan nga nakatambay kanina, Gigi Galo? Malis ako kasi kanina eh. Pagdating ko, mga walang nakalive. Mga busy. Tahimik yung bahay. XO FWTV, hello po. Nagalaw shoutout po. XOFWTV, Dan Ronald. Gigalo dan na daw si JJ Kim Peso. Hello po, hello po. Good evening po. XOFW TV. Dan Ronald. Min mo ba yung binaba mo, anak? Ayun, min nga. Ate Chi. Hello, Ate Chi. Okay lang po. XOFW TV. Baka po, ate XOFW. Wala ng gabi. Ito muna. Bisita natin. Yeah. Patamsap po sa nakapin. Kasugi. Pabisita naman po. Dikit na natin nakapin. Puro ulan ang inaano nyo ah. Si Gigi Galo ulan din sa gabi. Oh.
Hindi pala yun, no? Kahit, hindi pala yun natin. Ati, ano, XOFW TV. Hindi pala yung content kahit ulan. Hindi na, oh. Ganda. Oo nga po. Kaya lang dito sa amin mainit na. Dati sana pala, no? Simple vlog. Simple vlog. Kaya lang, tapusin muna natin si ano. Si Ate XOFW TV. Ayun po, mga ano po yan, mga legit po yan, mga min po nila yan. Ate, ano, XOFW. Mga ano po nila yan, mga min. Yan si Anino, ano po yan, sa akin po yan. Hindi po yan min. Simple vlog. Simple vlog. Don Robert. Hindi ka lang shout out. Opo, ano, sa akin po yan si Anino. Ay, kanino yun. Oo. Dinikit ko na rin yun. Tagal ko na rin yung nakadikit sa'yo. Yan si ano. Si Ate May. Ay, hindi pala yan. Hindi pala ano yun yan, no? Ni Ate Mary. Si Ate Chibukal. Mga ano rin dyan, ninja nila. Don Robert. Second channel pala yan ni ano, ni ano, Ate Marjol, si Mary Boeta. Dikit. Dikit ka po dyan, XOFW TV. Second channel ni ano. Ito, nagbaba si ano, si Ate Chibukal. Yan, si ano, Ate Mary nagbaba din.
Nanay Nina, TW, ito na kape. Nandikit po kay Ma'am Mary. Ma'am Mary, nakadikit na po si XOFW TV. Dan sa nakapin host may bakas Ma'am Mary siya daing. Meron daw bakas Ate Mary. Like of Simple Kitchen, hi. OTW na po. Maraming salamat po Ate Mary. Hello. Salamat Ma'am Mary. Salamat. XOFW. OTW na po. Hello, Sir Laiko. Ronald. English. Naligit po sa nakapin. XOFW dan po sa unang ligo mo sa ulan.
Baba ng ano ba, JJ Peso. Ano po, sugod naman po yung nakapin. Dikitan po natin. Boxingero ba si ano? Gigi Galo? Timeri? Short video. Skisher Laco. Sugod naman po sa mga ano dyan. Mga short video. Good evening po Manoy. Mark. Tadjakiro. Ay, salamat po. Manoy, good evening po. Salamat po sa pagpunta. Marami na pong nabinta. Nakapaubos po kayo. Ate Eva. Ate Eva Portis. Good evening po. Good evening. Yan, labas ng short video. Salamat po sa patamsak. Ate Miri. Wow, ito si Ate Miri. Viral yan. Viral no yan, Ate Miri. Short video mo. Ilan na yung short video mo nag-viral. May channel mo, Ate, Chi. Ayun, may binaba siyang bahay, punta kami yung binabang bahay ni Ate Chi, Bukal. Asumin niya. Salamat, Marv. Tadjakero, vlog, dan all nakapin. Salamat sa pagdikit. Ay, nasa ano po ako? Pasakaw. Pasakaw, Camarines Sur. Dito po. Magpipiesta. Fiesta na dito, mga 29. Bakas lang po kayo dyan sa nakapin. Sure, ang balik. Bakasan nyo lang po yan si Ate Mary. Babalik po yan sa inyo. Huwag kayong mahihiyang magbakas. Bakasan nyo ng bakasan. Ang mga binabambahay. Ala.
Sinampalukang manok. Wow, sarap. Sarapin natin siya. Then na si Ma'am SOFW TV. Ate Mar Jordan po. Sabi ni Mar Tadjakero. Bago naman to, Sir Laito. Paul Pang. May mga chat. Oy, Ate Ami. Ay, Ma'am Ami. Dan ko sa Alamang. Alamang. Mark OTW, sabi ni Mirabeta. Jay. Bahala ng baba ng bahay, Jay. Para madikatan ka. Ma'am Ami. Thank you sa pagdalaw. Ang hiwa. Okay. Dating dan kuya sa alamang. Sino bang may alamang dyan? Ay, siya na nga tayo. Si Sir Laiko. Magaling magluto ng alamang. Sino ba ang tayo? Big love shout out sa lahat. Paul Pakdan, SOFW TV. Big love shout out. Iwan lang po ng bakas sa mga gustong lumikit po. Sigurado susuklit po ang kakain lang ako. Kakain lang ako. Huwag nagkainan. XOFW TV. Wala nga. Umaya na ang kain. OTW share like ko. Ay, salamat po. Ay, hello po, Ate Ma Vlog. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Hello po, hello. May stuck ang ulit. Hello, hello. TW share like ko. May love shout out, Ma'am XOFW. Ma'am Ami. Hello, koy-koy lang dyan. Ang aking mabuti. Si Ma'am Ami ay tuloy-tuloy na yung pagyaman. Dan Paul Pak, idol like ko sa ginataang alimasag. Wow, alimasag is one. Sabi ni XOFW TV. Ate Ima Vlog, dan po, dan all po. Sabi ni Mar Tadjakero Vlog. Marta Jakero Vlog din na po, dan na sa iyo min ko.
Sabi ni Mary Beta. Baita. Miguel of shout out Imo Vlog. Good evening po. Sabi ni HOFW TV. Maraming salamat po sa inyong pagtambay. Salamat sa inyong pagtambay. Oy, salamat po, salamat. Tapos na po. Maaga po dito nagkakainan, mga 5. Mga 5 or 6, kain na po dito. JG Jempaso. Palikit po, short video. May short video. YouTube vlog. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Grabe naman ang dagat. Sabagay, ganda niyan kasi malayo ang dagat. Oh. Siguro pag may alon dyan, malalaki ang ano. Malalaki ang alon dyan sigurado. Juchi ba yun? Juchi vlog. Hindi love shout out sa inyong pupunta. Pin natin si Ate Mary. Ate Mary, pag-views po. Virgin pa ako. Oh, ano? Ito pa. Sino to? Si Ate Joy. Tusok daw si as a virgin pa ako. TV. Bigyan lang shout out po. Short video. Labasan ng mga dami yung naipon ng ano, mga takip yata. Mga mag-short video na kayo. Hello, Virgin pa ako TV. Patusok naman sa nakapin. Short video lang po yan, nakapin. Pasugod naman po, pasugod. Maikli lang yan.
Hello, hello. Ate XOFW dan tamsak tusok dikit kalimbang na po kita. Sabi ni Marta Jaquero la Mysterious Girl. Yes. Mysterious Girl, salamat po. Tusok hus bagong dikit ko sa'yo. Marjol to. Si Ate Marjol pala. Thank you po, Ate Marjol. Tawa. Kala ko sino eh. Welcome host. Tipangga. Yan, dikit na ng dikit. Tusok. Mega Vlog. Mega Love shoutout po sa lahat. Mega Love shoutout. Atika Vlog. Lujuan. Oo nga eh. Naglabasan natin siya eh. Marjorie pa rin to host bagong dikit. Magkawig eh. May G na naman kasi. So wait. Ang bilis oh, naka isang oras kagad. Mga 3. Ay, may tatapusin pa pala ang vlog. Nag-ano sana ako ano. Diyan ka lang. Mas ikutin ko doon. Virgin dan tamsak tusok dikit. Kalimbang na po kita. Marta Jaquero Black. Eh di ba ano mo yun natin? Ninja yata yun ano eh. Si Virgin, si Ate Marjol. Magandang dalaga ko. Labasan ang mga ano. Ang maganda ni Ate Marjol. May ano to si Ate Marjol, may laptop to. Big love shout out. Bagong dikit ko sa iyo host, Marjol to. Sabi na eh. Hello, JJ. Jan Paso.
Ronald. Ronaldo. Ang iyong Chichigalo. Thank you sa inyong pagpunta. Maraming salamat po sa 19 thumbs up. 8 million in the house. May love shoutout po. May love shoutout sa inyong mabuting puso. Ang aking cheesecake boyta. Daming ano ni ate. Daming alagad ate Chia. Ate Ate Marijol. Walang kupas na alagad. Ang daming alagad. Marbs. Sige, balikan ka ni Virgin. Wait lang po. Antok na ako manoy. Sabi ni Marv TD Padjakero. Nagtinda po kayo kanina? Marami po kayong tinda? Diba kayo yung nagtitinda ng isda? Kayo po ba yun? Doon kay kay EDR TV? Yung parang doon tayo nagkadikitan. EDR. Hello, 19 thumbs up. Antok na ako po, Manoy. Dan po, maraming salamat po. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Merg, dyan sa'yo. Dyan sa'yo. Hello. Hello. How are you? Cheesecake beta. Tapos balik na ako. Okay po, tama naman na yung host. Maraming salamat po, Timeri. Thank you very much, dan kapatid Mar.
Nice. Ito. Thank you po, Ate Mary, sa inyong ayuda. Ate Chi. Dalawa mo yun, Kate. Pag matulog ka na, Kate. Nag 2 hours lang ako. Kate. Tulog na. Sige rin mo po. Naka-comment ka pa eh. Hello. Hello. Ate Mitch.
Jesus Christ Live Christian Ministry. Big love shoutout po. Jesus Christ Live. Thank you po sa patamsak. Maraming salamat po. Okay lang po. Noong time no si po. Hindi na po ako dala sa inyo. Busy sa pag-live. Ay, si Ate Mitch pala baba. Pero po Ate Mitch. Patamsak naman po sa nakapin. Maraming salamat po. Sa nakapin po tayo. Tamsak po kay Ate Mitch. John 10 Mitch Vlog. Hello, hello. 9 million in the house. Salamat host. Walang anuman po at Mitch. Nagkaka po tayo host. Ano po yun? Hoy, bunso. Kaya Migs, big love shout out. Ay, nagkakapi po. Tamsak kuya. Thank you, bunso. Maraming salamat. Don Robert Vlog. Thank you sa pagdalaw. Sa inyong lahat. Maraming salamat. Biglang po, busy. Okay lang po yun. Pugoy mo naman. Press na. Press pa. Umalas ako kanina. Pagdating ko, tahimik yung walang walang nag-iingay. Ate Chi, ikaw dyan, Ate Chi. Hello, Ate Chi. Bukal vlog. Nay Nina, therapy like ko. Hindi na-appreciate. Oh. Paano lang yan si Bunso pag mga alas 12. Pag mga pag mga last night na yan Bunso. pag may nag-uumpisa na yung inuman. Kaya lang, walang ngayon. Kaya ako mo ang nakasalang. Like of TV here, bigla. Jan thumbs up, upcoming premiere. Thank you, Gigi Galo. Maraming salamat sa iyong pagtamsak. Ate Mary. Thank you sa inyong lahat. Gantang sa kanan.
Salamat po, Sir Ronald. Sabi ni John Tan Mix Vlog. Maraming salamat. 10 million in the house. 21 thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong pagpunta sa aking munting bahay. Hello, hello. Dan sa nakapin. Diyan sa nakapin, sabi ni Ate Mary Baita. Ay yung balik-balikan mo na lang sila dyan 10 Mitch Vlog. Ate Mitch, ikaw na yung bahala magbalik sa kanila. Hello, hello. Nagtatawa ka, Ate Mary. Ate Mary. Mary. Ate Chibu ka. Naubos na yung ano mo, Ate Jan Sir Ronald. Dan Sir Ronald, sabi ni Just John Teng Mix Vlog. Ate Chibu ka vlog. Naubos na Ate Chi yung ano mo, yung mga short mo dyan. Si Ate Miri, ano yan eh, nag-viral lang ano niya eh. Ang video niya eh, short video. Gawa din kaya ako niya Ate Mary. Kaya lang yung yung nilalaglag yung mga puno ng nyug, yung mga bunga. Bad. Kaya ikaw ay lamon so, hindi ka na busy. Pumilo with pili. Iba-iba yung ng ano ko. 9, 10, 9. Ayun, parehas na. Mga bilang. Hello. Hello po sa inyo lahat. Di ba ang bilis lang? May git 1 hour na. Ronald Agan. Gigi Galo. Jen 10 Mitch Vlog. Hindi bumabas ka. Kung dalawa ang nawawala. Kung ang tagal dito. Hindi nawawala. Hello.
Hello. Nakakapag. Nakakapagpawas. Hmm. Hmm. Wala. Katambay. Ito na. Ito sa huli. Gusto. Ito pala. Hello po. Hello. JJ. Anong balita dyan? JJ. Jem Paso. Mega love shoutout. Good evening sa'yo. Hello, Bunso. $9 million in the house. And 21 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Nag-load shoutout po sa lahat. Bunsoy. Kaway-kaway na lang mo, Bunsoy. Ate Chi. Ate Chi and Bukal Vlog. The third. Wala na, Ate Chi. Wala nang short video mo dyan. Naubos na. Ate Emma TV. Hello po, Ate Emma. Hello. Lagi kami. Hello. Maraming salamat po sa 10 million in the house and 21 thumbs up. Maraming salamat. Salamat sa inyo, Ronald Aka. Hello. Hello sa inyong lahat dyan. Hello. Hello, Bunsoy.
32. Wala, lapit na naman. Magto 2 hours na naman kaagad. Hello, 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 how are you? Ang linog ko. Gandang buhay. Tayo lang tayo inom ng tubig. Huwag kayong mag-alala. Thirty-two. Then Mitch vlog. Ate Murray. Hello, hello. Also, Gigalo, maraming salamat sa inyong pagtambay.
Yan, Kuya Bakas, sarap. Yan. Ano yun? Ay, Sherlock Cook. Ating ipin. Yan. Full pack dan. Ay, kala ko sa kanina. Full pack dan. Kala ko kaya ano. Yan, Kuya Bakas, sarap yan. Gilap sa Kuya Laiko. Kala ko po ay iyo yan. Gilap sa Kuya Laiko. $11 in the house. 11 million in the house. Gilap shout out. Thank you very much sa inyong pagpunta. Pagpak, Jesus Christ. Jesus Christ and Care Ministry, Magilaw shout out. Angelica de la Rosa. BCC Ati, Mami Lab. Salamat po, host, sa pagsampay. Kanino po kasi? Lahat po yan, Sir Like. Paano mo po yan? Natin nga. Ate Chi,
Hello, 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 Ate Chi. Maraming salamat sa inyong pagpunta at pagdara. Ronald Aga. Hello, hello sa inyo. Hello. Ako'y mag-i-ant na naman. Malapit na. Hello. Thank you sa inyong pagbisita at pagtambay. Don Robert. Don Robert Vlog. Big love shout out. Good evening sa iyo.
my love. Hello, hello, hello. Ate Nina, Ate Nina. Nainina, tira, please. Like ko. Tap, to, try. Hello, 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 hello. Madlang people, magbitay. Twenty minutes on the way mag-end.
Kuya Puji. Napadalaw ka, Kuya Puji. Anong oras na dyan? Umaga na. Bigla shout out Kuya Puji. Kuya Puji. Hello po. Ate Chi. Ikaw sa sunod mag-live, Ate Chi. Mag-live ka na, Ate Chi. Gawin official. 7 minutes. Hello. Paligid po sa nagapin. Kaya Puji. Thank you po sa inyong pagdalaw. Hey, third Sunday. Sikaw pala yan. Ate Mitch. Ate Mitch. Third Sunday. Nagila chat out. Six minutes. Ate Chi, ikaw na ang iyong susunod na mag-live. 9 PM na. 5 minutes na lang po tayo. Tayo naman po ay mag-i-end. Maraming salamat po sa inyong pagtambay sa aking live. Akin ba to? Pero wala akong nakikita ng tao. Hello po. Hello. Active po. Walang live lagi si si wife Magayon, Kuya Puji, di ba? Busy sa world. Nasa beach lagi si si wife Magayon. Lagi nasa beach ng Chicago yata yun eh. For minutes na lang po tayo ay magpapaalam na sa inyo pong lahat. Maraming salamat sa inyong
pagtambay. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyo pagsubaybay. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat mga ka-fishing. Okay. 3 minutes na lang po. Ate Che, mag-set ka na po. Kung ikaw ay magla-live. Hello, how are you? 2 minutes na lang po. Hello. Ate Marie. Malapit na naman ang Chi Bukal Vlog. Ikaw na ang susunod. Nakikinig lang. Nakikinig lang ako. 1 minute. Ako'y magpapaalam at Hello. Magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagpunta at sa inyong pagtambay. At sa patansak po, maraming salamat po. Hindi pa po pwede, Ate Marie. Magla-live pa si Ate Chi. Nagla-live si Ate Marjor kasi si Ate Mary. Alas 2. Madaling araw dito. Anong oras dyan Ate Mary pag nag-live ka? Alas 11. Alas 11 dyan Ate Mary. 9? 9 pa lang yun? Bakit dito launa ay alas 2 na? Play time mo dyan. Nga po, 2 AM sa Pinas. Minsan nagigising ako, 4 na, tapos ka na. Paano ba yan? Si Mary, paalam na ako. Maraming salamat. Thank you sa inyong pagtambay at pagtamsak. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye po. Bye-bye. Leo Puji. Sir Laiko. Ate Chi. Ate Mary. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Jesus Christ, Gigi, JJ, Kempao, Peso, at Punso, Ronald, Robert. Maraming salamat po sa inyo, basta sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa inyong pagpunta at pagtambay sa aking live. Bye-bye po. Bye-bye.